And ayun mga lods, welcome po ulit dito sa ating channel. And for today's video ay si TvScore pa rin ang topic natin. And dito naman ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-withdraw. And mag-withdraw din tayo live ngayon kasi cash out day ngayon ng TvScore. So maglagay muna tayo sa aking account. Ito nga pala lods, itong si TvScore is 5 days na siya ngayon. So nag-start siya last February 20, 2021. At nandito na tayo ngayon sa aking dashboard. So titingnan muna natin yung mga proof of payments nila today. So dito mga lods, yung proof of payments nila is tingnan muna natin kung marami na silang napadalan ngayon. And here it goes. So kung makita nyo study yan, 2021 February 24 12:59. So ito from naka-receive siya ng 47,000 PAYEER. And maraming proofs of payment na dito mga lodi. Ito mayroon from Philippines, Great Britain, Norway, Australia, India, Iran, Indonesia. So ito yung mga proof of payment nila ngayon. Vietnam, Myanmar. So marami na silang proof of payment sila ngayon mga lods. Today is payday. So dito nga pala mga lods, yung request dito is every Wednesday lang, 12 AM to 12 PM server time. So kung makikita nyo mga lods, ito yung server time nila. Ngayon is 10:30 na sa server time. So pwede pa tayo mag-request my 1 and in half hours pa tayo. Ayan, mag-direct na tayo dito sa withdraw money. Siya nga pala mga lods, kung gusto nyo mag-upgrade ng account is feel free na mag-message kayo sa akin. Isa pa akong counter agent dito sa TvScore. So may earning balance ako ngayon na 743 and pasok sa minimum payout na. Ang minimum payout dito mga lods is 727 or $15. So mag full amount na tayo. And from earning balance, and dito naman mga lodi sa kung anong gagamitin natin dito, kung yung PAYEER mo or your Bitcoin and your perfect money. So dito sa akin is gagamitin ko yun ang aking PAYEER. And ito yung minimum nila na 729 and maximum daily is 24,000. Ito yung maximum na pwede mga withdraw sa loob ng isang araw. And dito mo naman ilalagay yung account number mo sa PAYEER. So dito mga lods is critical to, no? Itong letter P kailangan kasama to pag maglalagay kayo ng payment details, no? Kasi yung iba ang nilalagay lang nila is yung digits lang, hindi nila sinasama yung PAYEER. So ang tendency niyan is ibabalik sa inyo yung request nyo, invalid siya. And dito naman sa PIN yung 4 digits na nilagay nyo nun. And click withdraw. Are you sure you want to withdraw? Yes, confirm. And ito nga may sinabi mga lods na verification code has been sent to your email address. It will be valid for 60 minutes. So abangan nyo dun sa email address nyo kung dumating na yung code na sinid na ni TvScore. At ito na nga mga lods yung email na na-receive ko from TvScore. I-copy nyo lang to. And balik kayo dun kay TvScore. Paste nyo dito. And click confirm. At ayun na nga mga lods, nakalagay na payout has been processed. Proceed yan. And 743 pesos successfully manual payout of requested. So ayun mga lods, hintayin ko na lang na pumasok siya sa aking account and update ko na lang kayo pag pumasok na siya. At ayun na nga mga lods, pumasok na, may na-receive na akong email. So kung mapapansin niyo, yung request ko kanina is 4:36 PM and naka-receive ako ng
notification from PAYEER na ng 5:11 PM. So Korean time ito mga lods. So tingnan natin. And ayun na nga mga lods, from PAYEER $15. So yung 740 plus ko is umabot ng $15.12 USD. So mapapansin nyo rito is withdraw to what else from TvScore. At ito naman yung isang kasama sa email niya. Dear what else, your requested withdrawal request of $15 has been processed successfully. The funds should be in your preferred wallet in 20 to 30 minutes. So ang sabi dito is 20 to 30 minutes, pero halos magkasabay nang dumating itong email and dun sa PAYEER sa PAYEER ko mga lods, sabay siyang pumasok. And ito mga lods, so makikita niyo sa mayroon ng total withdrawals na 743. So yun nga, nagkakalaga siya ng $15. And yung earning balance ko naman is nag-zero na siya ngayon. So ito naman mga lods, yung server time is 11 PM. Yes, 11 PM na. And siya nga pala mga lods, kung gusto nyo mag-upgrade ulit, muli kung gusto nyo mag-upgrade dito sa TvScore is feel free na mag-message sa akin and pwede ko yung matulungan. Isa pa ako dito ang counter agent dito sa na naka-base sa South Korea. So dito papakita ko na lang din sa inyo mga lods. Ito counter agent, and so approved counter agents, you are one of TvScore Korea South representative. So ito mapapansin nyo, as of now is mag-isa pa lang ako. And kunti pa lang yung mga counter agent ngayon mga lods, kasi nga almost 5 days pa lang sila na simula nung mag-start. Ayan, puro tag-isa pa lang. Ang marami lang is yung Philippines na 5 counter agents na. So mukhang mga palaban talaga yung mga Pinoy, ano mga lods. And Bangladesh is sumusunod naman yung Bangladesh, 4 na counter agent. And dito sa South Korea is isa pa lang. Ako to mga Lodi. And ayun, so hanggang dito na lang muna yung aking video. So kung gusto mo ng maraming updates, please subscribe to my channel, and thank you very much. Have a great day. Bye.